What's up na naman po sa inyo dyan, Kabalian Gang dyan around the world. May pupuntahan tayo ngayon, alis tayo ngayon. Kalimutan ko yung susi, teka lang. So yung susi ko asawa, ito pala. May hanapin tayong tao kasi magkakaroon tayo ng meeting ngayon, biglaan. Gusto ko nga rin lumabas kasi nga hindi rin tayo nakakalabas. Tagal na natin di nakalabas. Boom. Puna tayong lumbang. May meeting tayo ngayon about sa negosyong nagpapa-endorso na naman. Salubungin natin. Gusto ko rin lumabas eh. Hindi na tayo mag face mask, hindi na tayo mag helmet kasi dyan lang yan mga kabalian ha. Intro muna tayo. Let's get on. Ayan, napapunta na tayong lumbang. Shortcut na tayo dito mga kabalian. Kasi meron shortcut dito. Pag labas mo dyan, lumbang na agad. Tataka kayo, wala akong face mask. Kasi dito lang talaga. Dito lang talaga tayo. Sa isang barangay lang, para ka lang tumawid. Hindi ko alam kung naririnig nyo ako kasi nakalimutan natin yung mic mga kabalian. Meron isang tao nag-message sa akin na hindi ko pa siya nakikita mga kabalian. Gandang hapon po. Hindi ko pa siya nakikita, magmi-meet lang kami dito. Niyaya ko na siya para wala nang problema kasi marami na akong gagawin sa susunod na araw. Paglabas dito mga kabalian, lumbang na po. Kung sino po may alam, Dinalaoan po, shortcut to Alegria hanggang Lumbang. Ngayon ang gagawin namin, sabi ko ano na lang tayo tol, ninam kapingilan. Ano na lang tayo tol, halfway. Sabi ko, pumayag naman siya kasi niyaya ko na siya ngayon makipag-usap sa akin. Kasi hindi kasi ako nakikipag-meeting sa mga sosyalan eh. Alam nyo naman na pag si Kabalian next, hindi tayo sosyal. Mga restaurant gano'n. Oops, ako muna tol. Yan. Yun naman na pag nakikinegosyo sila, gusto magpa-endorse, kikipag-meeting sila sa restaurant, mga mamahaling hindi mo pa alam kung libre nila. Kaya gari-garita lang tol. Meeting place, gari-garita laban ha. Kasi pag sa garita, tamang soft drinks lang, tamang ice water lang, tinapay, okay na. Basta makipag-usap, okay na, di ba? Stop over muna tayo kasi tumatawag siya. Baka maligaw siya mga kabaluyan. Doon lang din yung bahay niya daw sa Duyong. Kaya sabi ko halfway na lang. Ang ganda dito. Stig. Napakaganda dito. Parang pag nandito ka, maiisip mo yung problema mo. Ito, tumatawag na. Hello? Brother, nasan ka na? Sa may? Saan? Ay, oo. Malapit ka na ba, pre? Sige. Ano na lang, Paps? Nakasasakyan ka ba? Tayo na lang kita, Paps. Okay. Nandito naman na ako, nakatambay ako dito. Sige, salamat. Social siya, nakasasakyan. Sayang, yayayain ko sana siya sa daang kalikasan. Sayang eh. Napakaganda dito pa po. Putang ina. First time ko lumabas na naman. Ganito pala yung view pag hapon. What's up bro? Saan na yun eh? Saan na lampas lang. Inorjami kalikasan pre. Ha? May kalikasan? Ay di man. Sige. Doon daw. Bisitahin natin ha. Kasi itong pinagmamalaki ng Dinalaoan eh. Teka lang. Dami nagbabike dito. Parang subdivision na yung subdivision na dito ha. Teka lang. Diyan. Gawa tayo ng montage dito Paps. Uy. Napakaganda. Sa akin, siya pala yun. Dead kanan.
Binubunggo ko nun ah. Sabi ko sa kanan siya dumaan. Dapat pag nagdadrive ka, dapat always nasa kanan ha. Kasi mabubunggo ka talaga. Ayan na mga kabaluyan, may sumusunod sa akin. Siya pala yun, yung imimit natin. Kung makakalain na siya yun, eh di pwede sakyan dito. Pwede naman kung alam mo lumiko. Kasi one way lang eh. Pag tumig yun may garita eh. Malutog garita magano. Balik na tayo doon mga kabaluyan. Balikan natin yung kasama natin doon. Hindi ko pa alam yung pangalan niya eh. Naka-stand. Ay, salamat, naka-stand daw. Balikan natin yung kasama natin doon. Wala siyang kasama, nakakahiya. Iniwan ko eh, bibili ng something eh. At least dito, mag-uusap kami dito mapayapa kung ano mapagsusunduan. Ayan. Payapa, cooking ina. Yun naman yung ulap mga tol. Hindi mambangga. Ayan o, ayan o, ayan o. Oh. Ayan o, napakaganda diba? Madami na yung tao dito ah. Pati mga bikers meron na rin. Parang subdivision na rin ah. Ayun si boss. Kilala tayo kay boss. Boss, sensya na. May lighter ka ba dyan? Tol, nag-aligreya nga pala. Joms. Tagadya ka lang ba muna Joms? Bike pa ka lang nahanap yung Joms. Ay sorry. Teka lang, mag-usap lang muna kami. Ayun mga paps, nakatapos lang natin makipag-usap kay boss. Nakalimutan ko sa VA. Nakalimutan ko tanongin yung pangalan niya. Ayan, close deal na po kami. Bagong ano na naman, bagong commercial na naman. Siguro papanood nyo po, abangan nyo po kay boss. Uwi na po tayo, galing po tayo dito sa daang kalikasan ng Dinalaoan po. Ninatuma so Dinalaoan ha, wala mo so may daang kalikasan niya mo ta. Daang kalikasan no budget version. Dito ko na po tatapusin ang lahat. Maraming salamat po sa panonood. At hanggang sa muli, Kabaluyan Gang out. Peace!